masaganang pagdiriwang ng kultura at pagkaing Bicolano ang ipinagdiwang sa Barangay Pamurayan, Sorsogon City kahapon sa ikalawang taon ng kanilang tahong festival. Ilan sa highlights ng aktibidad ay ang cooking competition. 13 masasarap na putahe na gawa sa tahong umasos ang inihanda ng iba't ibang organisasyon sa barangay. Bawat grupo ay nagpakita ng kanilang husay sa pagluluto at paghahanda ng mga putahe. Naging paborito ng karamihan ang tahong sisig na inihanda ng mga kinatawa ng solo parents dahil sa kakaibang lasa nito. Ito po aming preparation para sa sisig. May lettuce kami, may sili, pangkalahatan po. Kumbaga walang masasayang. Lahat pwedeng kainin. Importante para makilala po ang aming barangay, kung gaano po kasi pag ang aming kapitan, lahat ng councils, aming mga lugar dito. Ganun po kaya kami ganda ang samahan para mabuo namin ang isang tahong festival. Ayon kay Punong Barangay Arles Hanaban, bukod sa pagpapaunlad ng turismo, layo nilang magbigay ng mas maraming oportunidad sa trabaho para sa mga residente. So na-challenge kami and then nag-put up din kami na mas maraming plantation, yung mga bamboo. And then yun na. 2018 ko pa siya inumpisahan pero nag-materialize po ito 2024 na. Dahil gusto ko po makilala ang barangay namin, makatulong kami sa livelihood, makatulong kami na maiangat ang kahirapan ng barangay. Dumalo rin si Regional Director Herbie Aguas ng Department of Tourism Bicol upang ipakita ang suporta ng ahensya. This is a very small barangay pero with a big heart. And alam niyo, every time I have a speaking engagement, I always mention about this Tahong Festival. Kasi kilala po ang ating mga probinsya sa kanya-kanyang pagkain. Simulan natin po doon sa Camnote, yung Dinaylan, yung Kamsur, yung Pinalas, yung Alba, yung Pinaat, yung Catanduanes, yung Latik. Pagkawin tayo ng Masbate, yung beef at yung Caramelado. Dito po dati kilala tayo sa baloko at mga seafood. Pero po talaga pinakauna po wala pa masyado yung baloko, yung tahong po nandyan. Bahagi din ng pista ang 450 meters long table na inilatag sa gitna ng kalsada kung saan inihain ang iba't ibang putahe ng tahong para sa taunang Boodle Fight. Umabot sa 40 sako ng tahong ang niluto at masayang pinagsaluhan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.